Hello mga Yinyens, mga Yinyens. Ito po yung negosyong hatid ng atin to international. Sa capital mga Yinyens na 1,000, meron itong 12 ways to earn. Online business to mga Yinyens na pwede niyong simulan kahit sa bahay lang. Ayan mga Yinyens yung produkto. Ayan yung Green Magnesium. Yung kape na dalawang klase, makikita yun sa picture. At yung natutulungan ng Yinyens ng Green Magnesium product. Ayan, marami yan mga Yinyens. May video ko dyan na kung anong natutulungan ng Green Magnesium. Ito mga Yinyens yung negosyong hatid ng atin to international. Ayan mga Yinyens yung may-ari. Yung presidente ng kumpanya, yung isang may-ari, si Ronald Simbulan. Ayan mga Yinyens. Babasahin ko lang mga Yinyens yung 12 ways to earn. Una mga Yinyens, may discount na 40% pag sumali po kayo sa atin to international sa halagang 1,000 na puhunan. Tapos merong mga Yinyens yung tinatawag na direct referral na 50 pesos. Pag nakapag-refer kayo, bibigyan kayo ng kumpanya ng 50 pesos. Tapos mga yan, yung indirect referral, yun naman yung invite nyo. Na meron din kayong referral doon, kahit hindi kayo nag-invite. Ang nag-invite nun is yung in-invite nyo. Meron kayong 5 pesos doon. Tapos pang-apat mga yan, yung pairing bonus. Kasi may system ito na tinatawag na left and right. Pag nabuo nyo yung left and right, meron kayong 200 pesos. Isang invite sa left, isang invite sa right. Tapos pang-lima yung cashback na 200 pesos. May ibibigay ang kumpanya na cashback ng 200 pesos. Kaya maraming kita yung repeat direct referral at repeat indirect referral, isa sa mga kitaan ng atin to international. Tapos yung pamalumay niyan, yung unilevel, meron kayong 1%. Tapos, 9 yung profit sharing. Meron kayong profit sharing ito once na sumali kayo sa atin to international. Tapos yung pot money na 1%. Tapos yung upline support na 5%. Kagandaan mga itong inheritance na sinatawag ng pang-12. Ito yung pag nawala na kayo sa mundong to, kasi doon naman tayo papunta lahat, pwede yung iwanan yung negosyo sa mga mahal nyo sa buhay. Kaya napakaganda yung atin to international mga Yinyens. Napapamana ang negosyo, hindi siya nawawala. Kung member kayo dito mga Yinyens, forever kayong member, at hindi natin alam ang mangyayari, kasi doon naman tayo papunta sa kabilang buhay, pwedeng ipamana ang negosyo mo yan sa mga kamag-anak nyo, kapatid nyo, pamilya, mga anak nyo. Pwede. Kaya ganun kagandahan ang kitaan dito sa atin to international. Kaya mga Yinyens, maraming salamat mga Yinyens. God bless you everyone. More power, keep safe, mabuhay po kayo. And bye-bye mga Yinyens!